Dagupan City LGU nanawagan sa DPWH na palawakin pa ang pagdadraga sa Pantal River. May ulat si Russell Simorio. Nararanasan ang mayat-mayang pagbaha sa ilang lugar sa Dagupan City dahil sa pag-ulan na sinasabayan ng high tide. Idagdag pa ang mabilis sa pag-apaw ng tubig sa mga kailugan ng lungsod. Nananawagan ng lokal na pamahalaan sa Department of Public Works and Highways na palawakin pa ang dredging operation sa Pantal River. Dapat mas komprehensibong dredging kasi nga, dinidredge mo lang isang part lang ng river. Malaking issue rin kasi ng funding, di ba, sa national government. Hindi naman natin kaya, hindi naman kaya ng city government na buhusan ng napakaraming pondo yan. Ayon sa DPWH, apektado ang kanilang operasyon matapos masira ang ilang dredging machine. Pero ngayon, operational na ang 5 dredging machine sa Pantal River at Pugaro. Nagkaroon po tayo ng konting downtime sa maging sa accomplishment po natin. Yung sa pagpapalawig po ng dredging po dito sa Pantal River. Bali, ang inassign lang po kasi ngayon ng opisina po namin is itong 4 po. Bali 5 po, kasama po yung Ampex. So hopefully pag ang ginagawa po kasi namin dito parang maintenance dredging operation. Ayon naman sa Department of Public Works and Highways na nangangasiwa dito sa dredging operation, nagiging problema din nila ang dami ng mga basura dito sa Pantal River. May mga pagkakataon na bumabara daw ang mga basurang ito sa mga dredging machine na nagiging dahilan kung bakit pumapalya ang kanilang operasyon. Inabisuhan ng mga residente na iwasan ang pagtatapon ng basura sa ilog. Samantala, hinihintay ang magiging tugon ng DPWH Central Office sa hiling na madagdagan ng mga ginagamit na dredging machine. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, Balitang Amyanan.